Mimi Bird, thanks for coming. Mag-love shout out. Salamat, Mary Jane. Be quiet. Mag-love shout out. Thanks for coming. Ano ba yung ano? Salamat sa patamsak, Mary Jane. Thank you. Mimi Boy, mag-love shout out po. Pasugod mo po sa premiere ko. $2 million in the house. Thanks for coming. Saan ko ba ito iharap? Wait lang guys. Harap natin dyan. Sorry. Balik na yung aking harap ng aking ano. Aking phone wait lang. Yeah, tayo.
Sorry! Si Osang, wala akong headset, hindi nag-connect. Narinig boses ko? Hello? Nadidinig pa boses ko dyan? Malakas ba boses? Support ng Dalawang Isay. Salamat si Osang. Wait lang. Team Rico. Okay. Sino ba itong si Bu? Basta ko talaga butiki. Sorry naman. Moon, hello my friend. Ayan, si Chay, salamat guys. Parang hindi man nagkunik yung headset ko. Hello. Nadidinig yung boses ko dyan? Nadidinig ba yung boses ko? 7 million in the house. Salamat.
Hi, Mon, from Sisi Osang. Bakit ano yun? Ano yun? Kung talaga yung ano mo, Sisi Osang. Nakaakit ako ng maaga. Pinakit na ako ng amo ko, kaya sabi ko makapag-live nga ako ng ano, konti lang, konti. Gising pa kayo, di pa kayo ano, ganda name ko. Oo nga. Burnik. TTB. Sino to? Hindi ko ano to. Uwi muna ako, Sisi Koy. Oy, ingat sa pag-uwi. Sisi, ano ba? Sisi Johnny. Buhok. Siya, nagala shout out. Umiksi, ano ba to? Si Imbik ba to? Baka ano, baba ako ng ano yun, ha? Guys, baba kayo guys ng ano guys, ng link nyo dyan. Ay, sis Osang, buti nakakit ako ng maaga. Pinakit ako ng amo ko ng maaga, yung lalaki. Sabi ko mag-live ako ng konti ba? Kaso nga lang nandito lang ako sa higaan ko, oh. Diba? Wala akong upuan na maayos. Kwarto. Sana all burnick. Sino yan, sis Usang? Timpla kita ng kape pag uwi mo. Sana all, may taga-timpla ng kape. Wait, nadidinig ba boses ko? Parang wala akong headset. Malakas ba boses ko dyan? Parang walang boses. May boses ba ako? It's million in the house. Uy, may boses ba ako? Big Sisi Plancha. Sige lang, Sisi, ano, Sisi Lucy. Salamat sa pabiji. Baba kayo guys ng ano guys. Ala ka lang. Tutok. Ano yun? Ano? Hindi ko pa nababasa yung mga ano ba. Guys, sa nakapin guys. Paki naman guys. Wait lang, wait. Magugutot channel ako, si Chai. Na ano ko yung ano mo, yung comment mo na ilagay ko. Pupunta ako sa ano mo ba. Ang lalaki naman itong ano mo. Dito ako sa'yo at si Chai. May boses ba ako? Bago anong matulog kahit wala ano? Hindi ko nababasa lahat. Bago ako matulog kahit dalawa lang. Ano yun? Ano yun? Wernick, kanta ka. Kanadali. Wala akong StreamYard. Sisi Osang. Hindi ako nakapag-StreamYard. Kaya sabi ko, usapan kasi namin nila si Srujin bukas. Hindi ako naka-StreamYard ngayon. Bukas pa ako mag-StreamYard ba? Plano ko.
Sis Osang si ano yan? Si Borlik si ano yan? Si... Ano ba yun? Si Ebik? Sino yan si Bornik? Yung sarap naman ito. Ano ito? Bawang chicken. Baba kayo guys ng link guys. Para makapamili ba ng ano kung ano yung papaano yung tusukan. Dito ko sa'yo sis Osam. Ano daw? Idol Sipal, salamat. Mega love shoutout. Anong nga nga? Oy, ano yun? May sinabi ba ako nga nga? Putakan. Ano putakan? Sugod putakan. May baba ka ba sis Osang? Guys, short lang yung nakapin. Paki naman sa nakapin, guys. Hindi ko nababasa lahat, Giatay. May boses ako? Parang wala, ano? Aba, blooming si host. Kay Wings, may galap shoutout. May boses ba ako? Meron, wala. Parang hindi ko siya nadidinig. Mon, mega love shout out from Idol Sipal. Salamat si Sipal. Thank you. Oh, host, ang lakas ng boses mo. Bakit wala ka nang sa ano ko, headset ko? Kasi nga kanina tumawag si ano ba, nawala yung sa headset ko. Kaya sabi ko, para ka kung walang ano, walang Sisi Chay. Salamat. Salamat Sisi Chay. Hindi na ako masyado nakakagala ba sa umaga. Pagka ano, gising ko, tapos ka na. Matulog na kayo. Anong oras na ay? Kaya Miss Yahoo, Francis Chay. Guys, sa nakapin guys. Paki naman guys. Salamat. Oh, ang lakas ng boses mo. Kasi wala akong naririnig. Kasi hindi nag-connect yung aking headset ba, ano, kay Wings. Huwag ka nang magpaliwanag mo. Nag-live ka ba? Madalang mag-live yan si ano, si Kai Wings. Nag-live ka ba, Wings? Hindi siya nag-ano. Baba kayo guys ng bahay, guys. Asa na ba si Sis Osam? Binaba ko yung ano ni Osam eh. Ah, okay.
I, parang hindi ako naaano sa aking ano ba, sa aking headset. Parang hindi ko siya naririnig. Para akong ano ba, mag-LS sana ako ngayon. Naka-LS. Gusto mo mag 1 hour lang ako. Patayin ko na to. Mag-LS ka na. Kasi nga si yung amo ko ba pinaakyat na ako ng maaga. Sabi ko, alam mo naman ako hindi ako nakakaakyat ng maaga, 'di ba? Madalang din ako mag-LS. Kaya sabi ko mag-LS na muna ako. Pero kung mag-LS ka, sige mag 1 hour lang ako. Doon kami mag-ano sa'yo. Kay Wings. Ha? Mag-LS ka ba? Kay Wings, sagot. Sisi Chay. Hindi ko na naabutan yung ano mo ba, yung LS mo. Pasensya na. Alam niyo na pag umaga. Di atay. Late na yung ano ko. Mag-LS ka ba? Sagot. Mag-end ako. Nakahiga na yung lolo mo. O, di pwede ka naman tumayo. Sila, ano ito? Sekretarisan ko. Inano ko lang ba na medyo maaga-aga ka ako, kaya ako ako. Pero kung gusto mo, sige, mag-ano ka, mag-StreamYard ka, tapos mag-set ka ng StreamYard, akyat kami sa'yo. Kay Wings, sikang atong, salamat. Kay Wings, ano ba tatayo mo? Ano? Hindi ko pa mabasa lahat, nakaano pa. Ano daw? Alin ba tatayo mo? Ayusin mo. Ikaw! Kasi sabi mo kasi nakahiga ka na. So, tumayo ka kung gusto mo mag-LS. Sige, mag-set ka. Mag-end ako. Mag-set ka ng StreamYard. Doon kami mag-ngaw-ngaw sa'yo. Ano, game? Mon, please connect on the top. O, sang rakatera, please. Sinisipos yung lolo mo. Okay lang yan. Sige na, mag-LS ka. At least, ngayong nandiyan ka sa nakapahinga ka. Sayawan kita. Masarap kaya sumayaw. Sagot! Maano lang ako kasi maaga akong pinaakit ng amo ko ba. Sikang atong vlog. Thank you so much. Done to you from Mona. Yan. 7 million in the house. Salamat sa inyo guys. Ano na naman ang binura mo dyan? Ang ganda ng tugtog, oh. Kay Wings, sayo tayo, oh. Bukas mag-StreamYard ako. Sisi Osa, nandiyan ka pa ba?
Bornick. Ano ba to? Bornick, Bornick. Bornick. Bornick TTB. Bakit Titi? Ay. Ay. Ay, kay Wings. Ang basa ko pa naman kanina kay kay Bornick. Butiki. Sarap sumayaw. Parang feel ko sumayaw ngayon. Uy, magdikitan kayo, guys. Si Lucy. Plancha ka lang dyan, sis Lucy. Mag-LS ka ba, Wings? Sige na, set ka ng StreamYard. Magbaba nga kayo ng bahay ba? Hindi atay kayo ba? Ay, wait lang. Ba't yung manasend ko kay Kai Wings? Dito ko sa'yo kay Wings. Nag-aga ako ng inagahan ko ng LS abo para abo tuloy kay Wings para maaga akong mag-end. Ang hirap talaga ng malabo ang mata. Mr. Nature, thanks for coming. Big love shout out. Guys, nakapin tayo guys. Salamat. Mr. Nature, salamat. Thanks for coming. Ang ganda ng tuktok talaga. Gusto ko sumayaw. Mr. Nature, baba ka po ng baba ka ng gusto mong tusukin. Tusukin talaga. Parang gusto ko sumayaw. Minsan lang yan. Kay Wings, ang aga kong nabubuang, promise. Sika nga tong bukas, pag naka-stream year tayo, ganyan may sasayo, may kakanta, no? Wait lang, Mr. Nature, baba ka po ng link mo. Puntahan nga kita. Asan ba yung mo? Alam ko may premiere ka eh. Ito baba natin. Uy, parang sarap sumayaw. Talaga, promise.
Nangawit na naman ang tuhod ko ba? Bornik, Pinkay. Si Pinkay nabubuang. Parang gusto kong sumayaw. Guys, please support sa nakapin, guys. Kay Wing. Short lang yan, guys. Pakitusok niyo ang pwet ni Wing. Dapat kasi nag-stream niya kasi para kanta bukas. Bornik ba talaga basa ko? Tama ba basa ko? Oo nga, nga. Mr. Nature, salamat. Ayan. Sikang atong sisikoy, baba ka ng patutusukan. Dan. Kay Mr. Nature, senior na talaga. Sisi Iris, mega love shout out. Thanks for coming. Grabe to talaga sa akin, suklian kita. Karating galing kay kabilang bahay. Salamat. Sikang atong, baba ka sikang atong na patusukan mo sikang atong. Ayan guys. Please support guys sa nakapin guys. Si Mr. Nature. Ayan. Si Bornik. Bornik yung main mo. Or kinakargahan ka. Kaya ano yung ano mo. Si Iris. Salamat. Mega love shout out. Baka kinakargahan si Bornie kaya may ang gamit niya yung siya yung Iris, hello from Moon. Mon, please connect on the top, Mon. Ayan. Ayan, isusunod kita si Sikang atong Manny Pubi. Mega love shout out. Ang sarap magchat-chat kaya. Manay, Ping, mega love shout out, Manay Kubi, ayan. Nayayanig yung butterfly host, huwag mo siya. Hoy, mag-live ka kaya, live ka. Parang Manay Ping, thank you Manay Kubi, salamat Manay Kubi, si Iris, salamat. Si Iris, baba kasi si Iris ng patusukan mo. Mr. Nature, walang anuman from Sikang Atong. Ayan, guys. Guys, nakapin tayo guys kay Mr. Nature. Bagong-bago pa siya. Kanyang premiere. Ayan. Mr. Nature, nagtamsak lang ako doon. Mamaya ko na siya panoorin kasi isa lang yung gamit kong phone. Ayaw ko nga. Gaganti. Gatay ka. Bakit tayo mag-LS? Hindi kita gagantihan. Dali. Sikang atong natakot si Kai Wings ba? Mag-LS daw siya pag tulog tayo.
Doon tayo mag-ano ba sa ano mo ba? Doon tayo magluto. Ibutang sa lawas para sa piskuhan alawas-was. Hindi. Bigla. Basta DJ Bumbong the best. Bigla ka naman natakot, gatay. Migalaw shout out, Moon Moon, Manay Kobe. Migalaw shout out, Nagnagal in the house. Sana ba yun si ano? Sana ba yun si Siki? Guys, kasi kang atong tayo, guys. Guys, please, on the top. Ayan. Pakiano naman, guys. Yan. Parang tabing pa pagkakabit ko. Kay Wings, kakaapor ako. Mukhang nasubrahan pa dito sa banda dito ba? Kakatakot yung wristback mo. Grabe siya. Ganun ba ano mo sa akin? Grabe siya sa akin, no? Mabait naman ako, ah. Kaya, saktong-sakto yung hawak ko dito pagpasok ni Kuya Ted. Kuya Ted! This is the mix of DJ Kuya Ted! May galaw shout out! Kasi parang may nakita ko Kuya Ted, sobra ba? Naintindihan niyo ba sinasabi ko? Kuya Ted, bakit naman Kuya Ted yung pasok mo yung saktong-sakto yung ano ko? Kuya Ted. Kuya Ted, bukas mag-stream yard ako, Kuya Ted. Akyat kayo. Kuya Ted, huwag kang maingay. Hindi napansin ni Kalbo. Ayan si Sisi Jory, nahiyat tuloy ako. Wait nga lang, ayusin ko nga. Kasi nag-aapura ako, Kuya Ted, oh. Halata pa ba? Hindi na, oh. Hiningal tuloy ako ba? Sisi Johnny! Giatay! Nahalata pa ba sis Johnny? Hindi na, di ba? O kunti pa. Imbis na gumanda tayo, pumangit tuloy, giatay.
Kasi yung butterfly ko yan. Kuya Ted, hinihingal na ako. Maaga na naman ako nito magkanda ihi. Uy! Hindi ko na nababasa yung mga nakasulat. Ano na sabi ni sis? Ano? Message. Bornick! Bigyan lang shout out! Salamat, Bornick! The best music mix on the air on TTTJ. Pinagpapawisan ako, Kuya Ted. Kaya atay ka. Diyos ko, Lord. Ted Balon Channel. Hello from Moon. Ayan, Moon. Thank you, Moon. Ayan. Baliktad. Napansin mo ba, Kuya Ted? Bornick, salamat. Ayan. Long time na naman to. Nagkaganda na ako. Akala ko, gawins kumakain si Os ng strawberries. Ayan, Ted. Ayan, Ted. Nagbabalik pa ako. Sisi Johnny, ingat. Ingat sa pag-uwi, Sis Johnny. Hindi makalipat yung butterfly. Mabigat siya. Waan ka talaga, Wings. Sakit tuloy na siyang ko ba? Akalain mo yung Kuya Ted talaga. Malinaw pa pala mata mo, Kuya Ted. Ano? Kuya Ted, si Wengs, sabi ko Kuya Ted mag-live siya tapos mag-stream yard. Ayaw niya kasi baka raw mag-resback daw ako sa kanya. Di atay na yan. Hindi nga talaga ako ba? Kalain mo sakto-sakto. Ano yung pag-ayun? Para kasi makapal yung ano ko ba talaga, promise. Ano kasi ako, Kuya Ted, sa totoo lang, hindi talaga ako marunong maglagay ng kolorete sa mukha. Kunti lang, yung ano lang, yung kunti-kunti lang. Ito lang naman na medyo ito medyo lumaki siyang konti, oh. Lalaki pala yung bata. Naaano talaga ako pag ano ba? Uy, kapapalit ko. Nagkakandaan ako sa inyo ba? Buti na lang, wala pa si Abo. Kaya atay. Pinapapawisan ako, promise. Sino na ba ang ilalapag ko? Si Sis Johnny. Si Kuya Ted. Kaya atay. Pagod talaga ako, pagod. Halhal, Kuya Ted.
Ano to? Basta DJ Bumbong, the best. Hiningal talaga ako, promise. Tuwan-tuwa pa naman ako, Kuya Ted, kasi kako medyo maaga-aga akong nakaakyat. Sabi ko medyo mag-ayos ba ako ng konti kasi hindi ako masyadong pagod. Akalain mo, ano pa rin ba? Yung ano ba, yung palpak pa rin. Guys, yung hindi pa guys, Mon, please connect on the top, Tigbalon. Ayan, thank you. Mr. Nature, salamat. Sabi ni Butterfly, sana all. Ano sana all, Kuya Ted? Mr. Nature, salamat Mr. Nature. Si Iris, baba kasi si Iris nang patutusukan na ha, Kuya Ted. Akalain mo, camera pala, baliktad. Hinihingal talaga ako ba? Salamat sa paharang. Manay Kubi, Sikang Atong. Ayan, Manay Kubi. Baba ka, Manay Kubi, ng ano, Manay Kubi. Baba ka ng paano natin. Ay, Manay Kubi, nakadikit ka na ba kay, ano, Kuya Ted? Yung nasa taas ba? Paki ano mo. Baka hindi ka pa nakadikit kay Kuya Ted. Mr. Nature, thank you. Ayan. Binaba ko kanina, Mr. Nature, yung ano mo, yung premiere mo katatapos lang. Hiningal talaga ako. Ayan o, naka 1 hour na ako, ganun-ganun lang, di ba? Kayo na lang tayo. Baba kayo guys ng ano guys. Please connect on the top. Yung hindi pa naka-ano. Si ano, ang ano dito, si Moon at saka si Manny Kubi. Manny Kubi, nakakonect ka na ba kay Kuya Ted? Connect ka kay Kuya Ted. Ano namin yan? Founder namin yan sa team. Ayan. Kung gusto mo, PM mo siya. Kung gusto mo din sumali sa team namin. Ayan. Hiningal ako, hiningal ako kalbo. Uy, kabit mo ako, host. Morning! Blooming host. Salamat. Blowing talaga. Kabit mo ako. Hindi ate, nakabit yan. May galap shout out to all. Ayan, si Kabit. Kabit ko daw siya. Hindi ate. Tingnan ko nga si Kabit. Go to channel. Hindi ate. Sino kaya ito? Ay, si Hayop na naman ito. Si Hayop to, no? Kasi yung ano niya, yung... Si Hayop kaya ito? Si Wings siguro to. Ikaw to siguro, Wings, no? Sana all may kapit sila. Kuya Ted, kakaiba talaga yung mga pumapasok na pangalan sa ano ko ba? Sa live ko. Kagabi, sino ba yung kagabi? Sino ba yun? O yun, sino ba yung ano kagabi na umiiyak? Si Unggoy. O, di ba? Hoy, hindi ako yan. Hindi nga. Kasi yung may ano siya, may profile doon siya na ano. Hindi ikaw yan. Hindi rin ikaw si Hayop. Nagkadatulo talaga. Nangangawit na naman ang paa ko, ha. Ang hirap talaga na.
Kuya Ted, ang hirap Kuya Ted ng matanda na ano, ang bilis mangalay ng binti. Sana all may kabit. Di ate, nakabit yan. Kabit, saan ba tayo nagkita? Kabit talaga kita? Thank you, Kabit. Boy Nick, thank you. Thank you sa support. Ayan, Kuya Ted, salamat, Kuya Ted. Mamahalin ko yan. Ano, mamahalin ko kayong lahat. Salamat, mama. Hindi lang ako, kayong lahat. So, ibig sabihin lahat tayo, di ba? Oh. Taray ng lipstick. Bakit ano eh? Nabubura na naman nga eh. Ano kinataray sa lipstick ko? Giatay na yan. Hala ka, may kabit si Rose. Oy! Speaking kabit, ang bait ko kaya. Kay Wings! Oy, sa mga lalaki lang yun may kabit. Pero kaming mga babae hindi, no? Tanong mo kay Wings, ang bait ko kaya. Aray ko, nangali yung binti ko tuloy. Wait. Paano naman ako, Pay? Di kabit din kita. Hoy, wala akong kabit. Ako nga may kabit, oh. Tingnan mo yan, oh. Namatay tuloy cellphone ko ba? Sige, atay. Uy, ang kabit tuloy. Nawala tuloy ba? Si ano siguro to? Sino ba tong kabit na to? Wait lang. Loko kang kabit ka. Damay pa. Nadamay na naman si Wings. Laging nasasabit tuloy si Kalbo. Yatay. Uy, alam mo, nagbago siguro to ng pangalan. Kasi may ano na siya eh. May, ano tawag niyan? May ano na siya, may jacket na. No? Kasi pero ngayon ko lang siya nakitang kabit mo ako. Kabit mo ko. Kabit mo ako. O, di ba? Bakit kasi pumasok ka dito, kabit? Sama tuloy ng loob ni Wings. Ganda na kabit yan. Ano to? Pinalitan niya yung name niya. Giate talaga to. Sino kaya naman ito? Magpakilala ka nga, nasa ng name mo. Bornek! Huwag kang tawa-tawa dyan, Bornek. Nagkaroon ako ng kabit ng di oras. Baka si Abo yan. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam kung ano yung mga ano nila, mga alagad nila eh. Hindi ko alam. Abo, ikaw ba yan? Lumabas kasi ng main. Ang ganda ko pa naman today. Baka masira yun. Kay Wings, ako na bahala. Ano daw? Uy, hindi na tayo nagdikitan ba? Tapos bukas pala plano ko mag-stream yan. Tapos ang dami ko na naman luto bukas. Ano, ngayon ako nakaakyat ng maaga. Hindi atay. Kay Wings, ako na bahala. Hindi ko na mabasa. Si Kay Wings ayaw kasi mag-live eh. Bakit ka naman natatakot sa akin, Wings? Hindi naman kita gagantihan. Ahitan? Bakit? Malago ba?
ahitan mo muna ako kabit. Bakit ano ba yun? Wait lang. Wings, ako na bahala sa kanila. Lukong kabit. Sabi ko pangalan ko dahil ayaw pa naman ni Wings. Si Wings pa naman yung si Wings pa naman yung nandito sa na walang kabit. Siya yung nandito sa Saudi na walang kabit. Mabait kaya yan si Wings. Tapos nadamay daw sa'yo kabit. O, paano yan? Hiningal ako, promise. Nakailang oras na. Uy, ang bilis talaga ng oras, guys. Tingnan nyo, naka 1 hour na ako. Magwa 1 hour. Kalahating oras na. Ang bilis. Mabait pag... Giatay ka talaga, kalbo. Humanda ka talaga sa akin pag ikaw talaga nag-live. Huwag lang talagang matapat na busy ako sa kusina. Yari ka sa akin. Tulog. Giatay na yan. Uy, grabe siya. Grabe ka talaga sa akin. Uy, mabait naman ako, Wings. Hindi man ako nangangagat. Sira na tuloy yung ako. Tinan mo, pakupasan ng pakupas yung ko. Wala na, di ba? Mabait din naman ako, host. Sisi Iris. Salamat, Sisi Iris. Inuubo-ubo na tuloy ako ba? Sa kakatawa. Iris, mega love shout out from Kuya Ted. Mabait ako, Abo. Mabait ako sa mabait. Pag mabait yung kaharap ko, pero pagka yung kaharap ko, ay, nalaban din ako ba? Sisi Ping, mega love shout out. Hi, Sisi Betty! Ay, Sisi Betty! Ayan si Kuya Ted. Paano yan? Kuya Ted, mega love shout out. Ad, sabi niya, salamat sa pa-ad. Sisi Betty, mega love shout. Ayan na. Ayan na yung partner niya, ni Kai Wings. Yari na, sabi ni Bornick. Hoy, ang tawa mo. Hanggang USA. Ay. Nawala na tuloy ang lipstick ko ba? Si Johnny kasi may pumasok, kabit ko daw siya. Nakamute pala ako. Agi ate, nakamute ka sis Betty. Sis Betty, andyan si Kuya Ted. Uy, Kuya Ted, doon nakarang LS ko may sinasabi si sis Betty. Kabit mo ako. Mega love shout out. Mrs. Johnny, mega love shout out from Frances Betty. Ayan. Pinuntahan mo uli. Tuka mo. Pinturahan ko ulit. Okay pa naman, Meron pa. Betty, mega love shout out. Minamadantes pala ako niya. Hindi. Ngayon lang kasi natawa ako sa andyan si Kuya Ted. Si Betty. Uy, naka-video si Kuya Ted nung time na yun. Pero hindi naman natin minartin si Kuya Ted, Basta natin ng si Kuya Ted, isasali natin siya. Basta kasali natin si Kuya Ted, hindi natin pwedeng iwan si Kuya Ted. Kasali natin yan. Nanahimik si Kuya Ted. Wala ako alam dyan.
Kuya Ted. Oo nga, Kuya Ted. Si Kay Wings sa kasi si Betty. May kasalanan pala ako dito. Hindi hawang nandiyan si Kuya Ted. Sabihin natin kung papayag siya sasali sa atin. Tanong niyo kay Kuya Ted. Kuya Ted, sali ka? Piniin ko kaya siya noon. Nahiya lang akong sabihin. Abot pa sa putukan. Halaka. Ang sakit na ng ano ko. Ang sakit na kaya ng ano ko ba? Si Kay Wins ang may sala. Oo nga eh. Hindi nagkibo si Kuya Ted ba? Kuya Ted, intay namin yung ano mo ba? Sa kabila? Saan kabila? Sino ba nag-live? Saan kami na si Kuya Ted nagpunta? Sa kabila? Saan kabila? Sa kapatid ko? Matutuluyan na tayo. Diba? Hindi ko yung Kuya Ted, asan ka? Yatay! Andyan. Just Betty, andyan si Kuya Ted. Yatay! Pagka ano nito, sabay-sabay tayong mawala sa team. Sabi ni Kuya Ted, mga buisit kayo. Pero wala man tayong sinabing masama, no? Ayan na si Kuya Ted. Mag-inda ka, Kuya Ted? Ilang oras ka, host? Gatay! Sabi ko nga, Kuya Ted, quick lang. Parang ano lang yan, Kuya Ted, mana-mana lang sa'yo ba? Yung quick mo inaabot ng 5 oras. Diba? Mana lang kami sa'yo, Kuya Ted. Parang hinahingal ako, Kuya Ted. Mag-stay ka pa. Ano daw? Mag-stay ka pa ng 1 hour. Kung ano yung puno sa bunga. Kuya Ted! Tira mo, Kuya Ted, si Sikang Ataw. Mana lang kami, Kuya Ted, sa'yo. Uy, ang pangit na ng sound ko. Baka may copyright na ako. Nagka-copyright na ako kasi nag-ano siya kanina. Sikang Ataw. Patay ka kay Kuya Ted. Naalala niyo ba ang quick live ni Kuya Ted? Kung ilang oras. O, diba? Wait lang. Wait lang daw. Oy, Wengs, magsalita na kayo. Ano si Kuya Ted? Giatay na yan. Mga pasaway kayo.
Kuya Ted. Si Kay Wings ang salarin. Si Kay Wings ang salarin. Tingnan mo na nahimik siya. Nawala oh. Nawala si Wings. Hindi na siya hindi na nag-type. Natakot ko Ted, baka sipahin mo daw. Asan na? Mga pasaway kayo. Asahin ko. Sino may salarin? Si Wings, Kuya Wings. Kuya Ted. Maghanap muna ako ng makain. House. Sige, Sisi Koy. Maghanap ka muna makain. Kain ka muna. Pahinga ka. Kuya Ted, nagbibiro lang ako. Baka bawiin mo yung Christmas. Baka bawiin yung binigay. Kiyatay. Oy, si Kay Wings, saan kabila kaya nagpunta? Nawala na din siya, oh. Pumasok si Kuya Ted, nawala na siya, natakot. Ayun na pala. Kuya Ted. Ayan, Kuya Ted, si Wings, Kuya Ted. Tanong mo sa kanya. Ako din gusto kong mag-stay muna sa GC. Kuya Ted, huwag mo sipain. Sige, Kuya Ted, mag 1 hour pa ba ako? Kaya tayo, anong oras ako ito matatapos? Uy, bakit ako? Kaya tayo. Ay, naku Lord, Diyos ko Lord. Takot talaga kayo kay Kuya Ted maalis sa GC. Ay, kasali sila Kuya Ted. Alam mo na, Wings. Sana pinasok siya. Ano ka? Alam mo na, Wings, hindi ko na Oy, Kuya Ted, hindi ako Kuya Ted, may pasimuno si Kay Wings. Nagkandatulo na tuloy, inom ko sa inyo ba? Hindi ako. Kuya Ted, hindi ako ba? Si Kay Wings. Si Kay Wings ba salarin? Sis Betty. Ano daw? Alam mo, Wings, hindi. Nagsisi si Kuya Ted, pinasok ako sa GC kaya Oy, Kuya Ted. Wag kang masipa tayo. Mapapasko pa naman. Kuya Ted, magpapasko pa naman, Kuya Ted. Yung mo naman sipain. Si Kay Wings. Si Kay Wings sana rin. Uy, nananahimik kaya ako dito, Kuya Ted, nung time na yun. Ang tahimik ko kaya. Kuya Ted, natakot kasi kang ato. Sisi Betty, kapapasok niya pa lang daw sa GC. Tatanggalin na siya ni Kuya Ted. Kasi yung malaking issue yan. Oy, Kuya Ted, hindi ako. Si Kay Wings kaya. Giatay.
nananahimik kaya ako ng LS ko. Giatay na yan. Giatay na yan. Napa, sipain mo na yan. Grabe ka sa akin, Wings. Sipain mo na yan. Si Rose, Kuya Ted. Giatay kayo, wag naman. Pag sinipa ako ni Kuya Ted, ayoko na talaga. Giatay na yan. Bait-bait ko kayo sa JC. Hindi na ako mag-wait. Hindi na ako mag-wait kasi pangalawan sipa ko na yun. Ang sakit na nun. Doon sa unang sipa ko, hindi ako nasaktan. Baka ngayon magkanda, iyak ba ako ba? Giyate ka, Wings. Pinagpapawisan ako. Ayaw ko magbukas ng aircon. Buwang ka talaga, kalbo. Malaking issue talaga. Bravo, nasan ka na? Tulungan mo na ako. Nangingi na naman ng tulong si Wings. Nasa magandang hita na yun si Abo. Pag nananahimik si Abo, nasa magandang hita yun. Ano daw? Aray ko, hinihingal talaga ako ba? Tuwing live ko talaga, dami kong maghanda-handa ka na, host. Oo nga eh. Asan na si Abo? Baka imarites ka na ni host, kuya, pag sinipa. Ang daming marites ni host. Thank you sa mga kaibigan ko dyan, oh. Ang dami kong kaibigan tonight. Uy, sisikang ato, natatakot kaya. Hindi tayo sisipahan niya ni Kuya Ted. Huwag ka matakot, sis. Wala naman tayong ginawang masama kay Kuya Ted. Mahal natin si Kuya Ted. Kaya nga sabi natin, isasama natin, di ba? Sasama natin kahit saan tayo magpunta kasama si Kuya Ted. Kasi ayaw natin malayo si Kuya Ted sa atin. Magpakabait ka na, baka bawiin sa... Yatay ka. Uy, ang bait. Uy, hindi kayo ako nang mamarites. Giyatay. Hindi, Kuya Ted. Ang totoo niyan, Kuya Ted, mahal ka talaga namin. Kaya ayaw ka namin iwan. Kaya, kumbaga, kung ano yung plano namin na kung saan isasali ka namin. Ayaw ka namin na yung malayo sa amin. Bawat namin, kasali ka sa amin. Kuya Ted. Sipain ko naman. Serious, imarites pa rin ako niya. Kiyatay, Kuya Ted. Uy, hindi ako nagmarites, Kuya Ted. Aray ko. Hindi kaya ako, Kuya Ted, nagmamarites. Yan na ang bait-baitan na siya. Nag-bait-baitan na daw ka. Buwang ka talaga, kalbo. Atay ka, kalbo. Ako yan na mabait na si Hoss.
Sabi niya, gusto pala ni si, si Bakay. Aray ko. Ay, buang ka talaga. Buang ka talaga, kalbo. Pahamak ka. Huwag mo naman akong pahamak kay Kuya Ted. Oo. Oo, Kuya Ted. Mahal na mahal ka talaga ni Timo nito. Sobra. Kaya mapapahamak na si Kuya Ted. Hindi naman. Kaya na yan. Yung trascan ko mapupuno na ng ano ba ng tissue. Kaya tayo wag kang aalis ko yan. Release ba kaya si host? Kaya tayo talaga si Kalbo. Ay, Diyos ko, Wings. Kay Wings, ikaw nasa likod. Diyos. Nung nakaraan. Kaya atay kayo. Hinihingal talaga ako sa inyo ba? O hayaan bumawi na ako. Ako, Kuya Ted. Ha? Hindi na ako sali dyan. Ay, grabe talaga. Kuya Ted, grabe talaga Kuya Ted. Takot ni ano, ni Sikang Atong. Noon pa yan. Takot siya sa'yo ba? Baka daw sipain mo. Oo nga, Wings. Akala ni host, hindi ko. Pagkatapos ka ng LS, pa-PM pa ako kay Kuya Ted. Kuya Ted. Tapos, ano yun? Hindi ko masabi-sabi kay Kuya Ted. Hindi ko, alam mo ba, Wings? Hindi ko maumpisahan. Hindi ko alam kung paano ko sabihin kay Kuya Ted ba? Kasi minessage ko si Kuya Ted kasi gusto ko magpaliwanag kasi alam ko nandiyan siya, nakikinig. Kaso hindi ko talaga maumpisahan ang sabi kasi patay ako. Kaya nakabig nga siya si Sibirti. Alam niya lahat. Kaya kaya nakabig si Kuya Ted. Alam niya wala akong kasalanan. Alam ni Kuya Ted na hindi ako ang pasimuno nun. Hanggang ngayon, yung PM ko kay Kuya Ted, wala na akong naisagot. Tingnan nyo. Kaya tay, asa na yun? Kuya Ted. Wait lang, hanapin ko si Kuya Ted. Ayan. Ayan yung PM ko kay Kuya Ted. Hindi na makita. Ayan Ayan Tapos, sabi ko kay Kuya Ted? Sabi ko, Kuya Ted, sabi niya, ano meron? Sabi ko, wala naman po, Kuya Ted. Nakabig ka ba sa live ko kanina? Sabi niya sa akin, hindi. Pero, nung sumunod na live
maingay daw yung aking higaan. So, ibig sabihin, nandun siya sa live ko, di ba? Kasi nirereklamo nila, nila Wings na maingay ang, ko, higaan ko. So, ibig sabihin, andun si Kuya Ted. O, di ba? Nag-PM-PM pa ako kay Kuya Ted kasi gusto ko sa kanyang itanong kung nandun siya kasi sabihin niya, minamarites ko siya, hindi man ako may pasimuno si Kalbo. Sabi ko, pagkatapos ng live ko talaga, ng live ko, hindi talaga ako mapakaliba. Kahit antok na ako, oras na ng tulog ko. Sabi ko, andun kaya si Kuya Ted? Sabi ko, andun kaya? Sabi ko, message ko kaya si Kuya Ted? hindi talaga ako mapakili. Hindi ako mapakali na hindi ko malaman na nandun si Kuya Ted. Ay, grabe. So, ngayon Kuya Ted, nung nag-PM ako sa'yo, yun ang sasabihin ko. Hindi lang ako nakapagsabi kasi natakot ako ba? hindi ko alam kung saan ako mag-umpisa. Kasi ang sabi nila, gusto nilang kasama ka namin, kaya hindi ako nakaisip nun sila. Umuuna lang ako kasi syempre mahal din kita, ayaw din namin na iwag ka namin. Tingnan mo, nagkanda tulog talaga, ilong ko talaga ba? Halhal talaga, halhal. Asan sana ako? Pagkatapos akong PM ni Black Wings! Hindi talaga. Si Betty, hindi talaga ako nagbibiro. Seryoso, minisis ko talaga si Kuya Ted. Kasi, alam ko kasi nandyan, hindi ako mapakali ba? Sabi ko, patay kami nito ba? Ay, uy, hanggang ngayon, nakaplak ako. Lagot na tayo kay Kuya. Malaking issue na pa. Maingay naman talaga yung kama. Ay, kaya tay. Naguhugas kamay lang si Yos, Kuya Ted. Kaya tay na yan. Malamang si Kang Atang kay Atay. Madam, hinihingal talaga ako ba? Ano daw? Malamang si Kang Atong, ano daw? Madami naman tayo si Pain sa GC, Betty. Sabay-sabay tayo unahin si Aray ko, naihi na ako. Lagi mo may kaganapan ko yan. Away ko nga ko yan. Hindi. Sa love ko, hindi nakakapagdikitan. Kaya aray ko. Kabit ko. Kabit ko, asawa mo. Uy, tama na. Aray ko, sakit na ng tiyan ko kaya.
Lagi bang may kaganapan sa live ko? Kaya atay. Nag-iipon ng ebidensya. Kaya atay si Kuya Ted. Ebidensya. Ano yan? Nagpatulpo. Kaya atay. Oh, Kuya Ted. Kuya Ted, next na ano? Next na live ko. Tingnan mo, pag hindi ka nagpakita kung mababait sila. Kung hindi ka nila isali. Hindi ko na nababasa lahat. Tawa na lang ako ng tawag eh, atay. Anong tawag? Nangangarap ng ebidensya. Una, ipatulpo siya. Oy, Kuya Ted, hindi man ako nagpasimuno nun. Kaya, pinagpawisan talaga ako pag atay na yan. Ngayon, alam nyo na ha. Alam nyo na ngayon. Andiyan si Kuya Ted lagi. Bago naman. Kasi Wings, sabi ni Kuya Ted, ako daw unahin niya. Ako daw unahin niya ipatulpo. Eh, wala man akong ginagawa sa kanya. Ikaw man may pasimuno nun. Hindi dapat ikaw unahin ni Kuya Ted. Hindi ako. Kiyatay na yan. Kiyatay kayo ba? Member of team. Monetize. Versus Penpica. Kiyatay na yan. Kiyatay. Agoy. Ba't? Nagkanda ako. Inom nga ako tubig. Wait lang. Pag ako talaga nag-live, Ari ko po, Diyos ko Lord, matanda na talaga ako ba? Hindi na ako magkatayo-tayo ng diretso sa ano ko. Kasi hirap ng matanda na ano. Hirap ng matanda. Una kasi akong upuan dito. Dito lang ako nakaupo sa sa papag ko ba. Kaya hindi ako makaupo ng maayos. Nawala na tuloy si kabit ko sa kasi yung isa. Sino ba yun? Si Mubik ba yun? Sabi niya, alis tayo dito, wala tayong mapapala dito sa live na to. Sabi, makaalis na nga, wala kami mapapala dito. Wait lang. Hoy, Kuya Ted. Baka nagmamaneho ka ha. Ingat ka po. Ingat po, Kuya Ted. Ingat po. Ganun talaga pag senior na host. Oo nga eh. O, ayan na naman, Kuya Ted. Nag-start na naman, Kuya Ted, si Kai Wings. O. Siya talaga, Kuya Ted, ang mahilig yung Kuya Ted mag-start. Siya talaga pasimuno ng na yan, senior. Doon yan, Kuya Ted, nag-umpisa. Si Betty. Nag-umpisa na naman si
Ate Wings. Tapos sasabihin niya, ayan si Unggoy, hi Unggoy. Tapos sasabihin niya, hindi siya nagpasimula. O, ngayon siya na naman nag-start. Kuya Ted, hindi kami Kuya Ted nag-start ha. Yan, yung senior na yan. O, yan Kuya Ted, ang pinag-usapan namin nung panahon na yon. Ha, hayaan na si host, kinuha na. Nano ni Kuya Ted ang kakampi lahat ng paano ba yan? Sisi, alam na this. Alam mo na kung saan kami kakampi. Sikang atong gyatay ka. Gyatay. Unggoy. Ako, Miguel shout out from CCBT. Just kayos 5K banana na pag may pretty. Ano daw? Ano daw ko yun? 5K banana pag Monday. Masakit naman. Giyapay. Hello sa lahat, Unggoy. Betty, I love you. Ayan, Unggoy, I love you daw. Kuya Ted. Unggoy, ako, mag-love shout out. Ayan, di ba? Sino to si Unggoy? Hindi ko din alam si Betty. Hindi ko din alam. Kagabi siya pumasok sa akin. Sino to? Oo, Wings, ano, sa tingin mo, 5K banana pag may Atay ka, Kuya Ted, wag naman. Yung 5K totoo naman, wag yung pang-1. Wag naman pang-1 day. Pang May Day, wag naman yun. Yung totoo naman. Yatay. Dinadali ka na, host, Kuya Ted, wag na. Giyatay ka, Wings. Ikaw pa si Mono. Ako lagot kay Kuya Ted. Hindi ako kilala ni Kuya Ted. Sabi ni Unggoy. Kuya Ted, baka si Abo yan. Sana all, Kuya Ted. Pag May Day lang, Kuya Ted, ha. Kaya nga dapat tunay. Wag yung pang May Day. Kasi pag May Day, bukas wala na. Hingal talaga ako ba? Nakailang oras na ako. Tinawin, nakadalawang oras na ako. Ganon-ganon lang ako. Kuya Ted, ingat ka po, Kuya Ted, ha? Kung nagdadrive ka, Kuya Ted. Oo, sikang atong 5K ngayong bukas. Minutes 10K. Minus 10K. Yatay. Kuya Ted. Host, pwede ba akin lang yung butterfly? O sige, ito na lang, Kuya Ted, maraming bawas niyan. Wag na, Kuya Ted. Kahit konti lang basta tunay. Uy, parang nag-ano yung pisngi ko ba? Parang nangintab. Unggoy ako, sino po kayo? Ayan, sino, ano daw ba yung mo, ano yung main mo? Hindi ko rin alam ang main yan si Betty. Pwede ba akong makisali sa... Oo naman kabit. Sama-sama tayo dito. Lahat ng nandiyan kasali. Hinihingal talaga ako, guys. Si Kalbo kasi pasimuno talaga, Kuya Ted. Pero bago ako, Kuya Ted, bago ako, Kuya Ted, unahin mo, Kuya Ted, si Kalbo. Wag ako.
Kabit, mega love shout out from Sikang Atong. Kabit, baka madamay. Takot mo si Kalbo ba? Laging nadadamay. Giatay na yan. Si Sis Rojen, sabi niya kanina, mag-StreamYard daw ako, akit daw siya. Tapos, nung sabi niya, ay wag na sis, kasi may bisita daw siya. Bukas na lang daw. Itingnan ko din kung ako'y hindi busy bukas. Kabit, mega love shout out from Ceci Betty kay Wings. Ayan. Hiningal talaga ako, guys. Ang hirap talaga ng matanda na ano. Betty, mega love shout out from Kabit. Kabit ng buhay ko. Pwede ba mga bet sa inyo, Giat? Pwede. Sino ba gustong kabit diyan? Unggoy ako. Bakit ka naiiyak, Unggoy? Bakit ikaw naiiyak, Unggoy? Huwag kang umiyak diyan. Happy lang tayo, happy. Happy. Tapos bukas pala ang dami kong luto. Giatay patay. Dami ko Uy, Kuya Ted. Ako kaya, Kuya Ted, sa araw, hindi na ako, Kuya Ted, masyado nakakaano ba? Ang dami kong luto. Gusto mo kabit ako? Baka si Rogin, San isa at Abo. Ang isa dito. Baka si Abo yan, Unggoy. Kabit, umayos ka ha. Ano daw? Nauubos na yung bangs ko sa'yo. Pagod ako ba? Bakit may bangs ka ba? Ang tanong. Saan yun? Bangs sa baba? Wings! Pagod na kaya ako, Wings. Hal. Nakakapagod kaya tawa ng tawa, no? Pero okay lang yon, at least enjoy tayo. At least happy tayo, hindi natin naasahan na tingnan mo, inabot na tayo ng 1-2 oras na. Tapos ano daw, sabi ni Kuya Ted. Uy, ano yon? Bakit gumalaw yung ano ko doon, yung aking cellphone? Nalubat ba? Alis muna ako, host. Mag-file lang ako ng... Giatay! Ayan na si Kuya Ted. Basahin niyo yung comment ni Kuya Ted. Giatay kayo. Hindi ako si Abo. Kaya nga, kasi nga, kabit, kasi nga, ninja nga kasi gamit mo. Kasi kami, kilala mo kasi, hindi ninja gamit namin. Ikaw. Kuya Ted, please, unahin mo, Kuya Ted, si Kai Wings. Wag ako. Sino si Rogin? Ako nga halos di makatapos, mali-mali kakahagap. Kakatrip. Ang sakit na kaya ng dibdib ko. Nagkakandaihi na ako ba? Ay, Kuya Ted. Kuya Ted. Magpapala ng complaint si Kuya Ted. Unahin mo si Kai Wings. Ninja ako ng buhay. Ano daw? Ng buhay nyo.
Ng buhay nyo daw, ng buhay nyo. Ako ba ang last? sabi ni Sis Betty, ikaw daw Sis Betty, pangalawa kay Wings. Saan si Abu Yosef? Yun lang kakampi ko. Sundain mo muna, Unggoy. Ako balas na. Si Betty, ikaw daw ko si Betty pangalawa. Ikaw ang nag-umpisa. Si Betty, tingnan mo yung comment ni Sikang Ato. Naalala niya, ikaw na nag-umpisa kay Atay. Ako na lang kakampi mong Goy. Kaya ikaw daw mauna. Naalala ni Sikang Ato. Ang dami lahat para walang issue. Kuya, malaking issue kasi ang dami namin. Okay, so Sikang Ato kasama. Ate na. Sikang Ato. Nalabas na yung totoo. Si Betty tsaka si Kay Wings nag-umpisa. Naalala ni Sikang Ato. Giyatay. Ako si Sikang Ato. Kasama mo ka pala. Giyatay. Ako pala sa Marina. Kasi nga. Yan. Ay, si Betty. Kayo nga dalawa ni Kay Wings. Tapos yung isa, naalala mo yung isa? Yung isa, sabi niya, safe daw siya kasi wala siya sa team. Kiyatay, di na tayo maabot ng Pasko. Kiyatay. Kuya Ted, kailan ba JLS mo? Mag-sponsor ako, huwag nyo na lang, huwag mo kami tanggalin. Babawi kami, kailan ba JLS mo? Huwag mo kami sipain. Kiyatay, sakit na talaga ng tiyan ko. Kiyatay kayo ba? Ikaw pala sa langit. Tapos pati si Sikang Ato na bago sa GC nadadamay. Kaya nga Kuya Ted. Kaya nga Kuya Ted, natatakot si Sikang Ato. Sabi ni Sikang Atong, huy, kapapasok ko lang sa GC. Masisibak na ako agad. Kiyatay na yan. Aray ko. Kiyatay.
tatawanan dyan. Ayan. Ayan, nagtatawanan kayo sino sa namin. Yes. Hanggang New Year sa GC. Tapos gawa ka na naman ng Di atay. Pagod ako, papagod. Di atay. Pagkabait na si Kagato. Ay, kaya atay. Hinihiga na ako. Empik! Mega love shout out! Thanks for coming. Bigyan kita ng moderator. Gatay. Gatay. Nagkakanda to na nasipon ko sa inyong mag-atay kayo ha. Dito labas. Magluluwa. Kakatawa niya. May chance pa akong magbago siya. Kaya Ted, ano bang pagbabago? Di na doon patasukan. Ay, guys! Guys! Si Empik, kapapasok ng tawa na ng tawa. Kuya Ted, giatay! Giatay! Dinig ka sa kabila. Just me. Nasa... Uy, Empik! Wait lang. Wait lang. Aray ko, talaga kayo pa. Uy. Uy, sino ba hindi pa nakadikit kay Empik? Empik, baba ka nga ng ba, ng... Dikitan nyo naman si Empik ba? Wings, dikitan mo Wings si Empik ba? Sana ako nag, si Iris, naka na yata si Empik kay kay Kuya Ted eh. Nakadikit na. Kaya tay, hinihingal talaga ako. Si Kuya Ted, mabait naman ako, Kuya Ted. Wala nang dapat baguhin sa akin, kaya tay. Saan na ba ako magbabasa? Nawala na yung babasahin ko. Mali yung napasukan mo. Sino? Pinkay! Daya ko na. Uy, huwag mo na masabihan na mali yung napasukan niyang LS. Empik, kanina pa kaya ako. Kuya Ted, kiatay. Pawista ako pa. Untugan tayo lato. Isa pa to si Empik. Aray ko. Pawan kay na kita, Empik. Gusto mo? Empik, pawan kay ka na daw ni Kuya Ted. Yahoo! Kuya Ted. Saka
Salamat, Kuya Ted. Ayan, pamawan kay ka na daw, imbik ni Kuya Ted. Wengs, hindi masama yung napasukang LS ni Imbek. Tingnan mo, papawan kay ni Kuya Ted. Swerte niya. Wait lang. Hindi na ako nakakabasa. Bagay ate, kayo ba? Imbik, ano daw? Sabi ni Wing, Sir Imbik, mali yung napasukan mong LS. Giyate ka, anong ginawa niyo kay Yos? Kilala ko, barilan dito. Kala ko, barilan ka. Dikit na kami, Kuya Ted. Ay, sika nga tong, dikitan mo si mag-go to channel ka na lang kay Imbek. Ayan. Si Kai Wings, ayan. Si Irene, baka hindi mo pa kadikit. At saka si Unggoy, Imbek. May lawit din ako, lato-lato, mahal kita, giatay. Maguntugan tayo na natin. Giatay si Imbek. Pero wag mo na Unggoy, may lato-lato. Kuya Tit, dagdag din si Imbek. Kasabi pa. Kuya Tit, ang utak ni Imbek, kasabi nila Wings. Nadagdag. Dikit na sa'yo, Imbek. Salamat sa ikang atong. Mamaya yan, magsisisi si Sir Imbekos. Kiyatay. Ano Florian sa akin? Kuya Ted, 1K na nga ako pero kapit sa asawa kong goy. Giatay. Huli kasi kang atong pagluyal sa kabila. Ako na knows. Giatay, napagod talaga ako, Kuya Ted. Kuya Ted. Oo. Ano yan, Wings? Si Imbek, parang kayo lang. Masaya din siyang kausap. Masaya din silang kausap. Kapatid vlog, mega love shout out. Thanks for coming. Ayan. OTW na, Imbek. Salamat, Kuya Ted. Kapatid vlog, salamat. Ayan, hiningal talaga ako, guys. Promise. Imbek, mega love shout out. From Sisi Betty, ayan. Guys, baba kayo guys ng guys ha. Baba kayo guys ng patutusok nyo guys ha. Ano ba yun? Ano to? Kapatid, mega love shout out. From Imbik kay Wings. Mega love shout out, boss. From Sisi Idol Sipal. Sisi Idol Sipal, salamat. Tapos na ba si kapatid? Sisi Idol? Hi Betty, padikit po. Sis Betty, padikit po kay kay Sis Imbik. Ayan. Kay Imbik. Saan mo banda tusukin, Ping? Sa puwit. Ayan, Idol Sipal. Ayan. Guys, sa nakapin guys. Ayan, magkuha nga ako ng Imbik, baba ka Imbik ng link. Ako na. Maghanap ako. Pero mas ikaw magbaba, yung gusto mong patusukin ba? Panalo ka nga sa panalo ka sa puso ni Kuya Ted. Alam mo naman yan si Kuya Ted mapagmahal.
Wait mo, pit ko. Yatay to si Umpik. Yatay. Buti dito pumasok si Umpik. Nagbaba din ng bahay si Unggoy. Unggoy, isunod kita. Unggoy, kanina ka pa dyan. Unggoy, ngayon ka nang nagbaba ng ano. Guys, paano guys kay kapatid vlog, ayan. Imbik mahal kita, ay mahal ko. Sana all may mahal. Mahal ko pala, mahal ko. Tingnan yun, namamali-mali na ako ba? Hinihingal lang kaya ako, guys. Hal-hal na, hal-hal. Basta okay na yun, Kuya Ted. At least ngayong gabi na to naliwanagan si Kuya Ted. Naliwanagan si Kuya Ted kung saan nag-umpisa yun, kung sino yung may pasimuno. At least alam ni Kuya Ted na hindi ako may pasimuno. Si Kai Wings. Susunod kita, Mbik. Ayan guys, nagbaba ng link si Mbik. Ay ko. Huwag mo isabit si Mbik. Oo nga pala, Kuya Ted. Oo nga, kinakargahan ka, Mbik. Mag-go to channel na lang kayo, guys. Ayan, go to channel nyo na lang si Mbik. Hindi ko na isabit si Mbik ba? Go to channel na lang kayo, guys. Ay, oo nga. Tusok lang. Tusok sa sa puwit. Salamat sa inyo, guys, sa support keeping. Ayan. Imbik, mahal ko, pansinin mo naman ako. Hindi nga daw kayo pwede, unggoy, kasi parehas daw kayo may lato-lato. May pakanta ba, Pingkay? Wala hindi ako naka-StreamYard. Hindi ako naka-StreamYard. Baka bukas pag-StreamYard ako kasi habang wala yung amo ko, ilang lang, yung babae. Pero yung lalaki nandito kaya minsan nabibisi pa din ako. Ngayon lang hindi siya nagpaluto kaya medyo maaga akong pinakyat. Ano daw? Dan and Vic. Salamat kay Wing. Salamat sa pagdikit kay Vic. Hoy, nandito ka na, Vic. Ay, kanina pa siguro yan, sis Johnny. Kasi pagpasok niya pa lang, tawa na siya ng tawa. So, ibig sabihin, alam niya na yung pinag-uusapan. Ako na lang. I love you to mahal kong Imbek. Ayan. Sige, hindi ko na ilalatag studio. Oo, hindi na. Na lang, mag-ano na lang sila, mag-go to channel na lang sila kasi, inaano ka ni Kuya Ted. Mega love shout out, host. But ang daming tao dito. Parang ayaw mo, Abo. Pagod na ako, Abo. Parang wala na akong lakas. Mega love shout, Mrs. Johnny, mega love shout out from Abo. Mega love shout out from Mrs. Johnny, ayan. Masyami ako kiembek. Ay, ganon. Tambay lang ho. Salamat sa patambay, sisi ko. Sisi Johnny, sige lang. Pahinga ka lang, sis. Galing ka din sa work.
Wala, hinihingal ako. Ba't hinihingal ako? Anong oras na ba? Natatawa, maya na lang. Naka-live ako ba? I-mute lang. Asa na tuloy ako ba? Miss Johnny, I love you. Ako din sakit ng pango ko kakataon. Sakit na talaga ba? Sakit na talaga si kang atong bro. Abo, ba't pumasok ka pa? Idadamay kami. O bakit kasali din si Abo dyan ah? Siya din ang may pasimuno din yan. Siya din ang ano lagi ng ano na yan, ng senior na yan. Kaya hindi rin yan ligtas. Ano kay Wings? Andito na si Abo. Si Sibete. Ano kay Wings? Kanina hinahanap niya, no? Nangihingi ng saklulo. Giatay. Need ko gamot. Sabi, bakit Embek? Ayan na si minute ko. Para hindi ako madinig. Alam niyo talaga. Kaya ate kayo ba? Nasaan na? Tuloy ako ba? Abo Yusef, inaway nila ako dito. Buti yan dito ka na. Ba't nang aaway na naman si Senyora? Senyora! Kapatid vlog, mega love shout out from Sisi Betty. Ayan. Sagutin mo si Habios. Kunin si nadinig nyo? Gatay. Awayan na yan na talato. Epic ko. Shout out from Abo. Hindi ka pa ba nakadikit kay Embek? Padikit naman kay Embek Abo. Salam. Ayan. Brewings. Dikit Abo. Salamat Embek. Unggoy ako. Mega love shout out from Sisi Betty. Oo. Oo. Embek. Tapos. Betty, I love you from Unggoy. Gemstone, the Sulid. Ayan, mega love shout out. Thanks for coming. Ayan, host, may bisita ka. Oh. Please add my channel. Ayan. Drop your link. Ayan, may ano na siya. Kala nyo sa amin ping bingi. Isunod natin si Unggoy. Patingin nga na binaba mo, Unggoy. Ayan, iakit kita, Unggoy. Ayan. Ayan si Unggoy, oh. Guys. Lakas ng headphone ka. Guys, kung bibili kayo guys ng headset, kailangan sa bakala lang. Huwag ka sa jarir. Kasi pag sa jarir, sobrang lakas. Galing talaga jarir. Di atay. Naka-speaker ka sa akin, Pinkay. Palagay mo muna ng langis yung lato-lato ni Aping habang hihintay ka, atay kayo. Nagran, mega love shout out. Thanks for coming.
Thank you sa inyo guys sa support kay Pinkay. Hiningal talaga ako guys. 2 oras na tayo. 2 oras kalahati na tayo. Hingal talaga ako ba? Imbik, salamat Imbik. Hal-hal. Hal-hal ba? Hal-hal. Hal-hal. Guys, paano naman guys kay Unggoy guys? Pa-connect, connect. Please connect. Huwag kang umalis hanggang di umaalis ang bisita mo. Oo nga eh, ang dami oh. Hindi ka na makapaglato-lato niya. Patay. Nagpaalam na naman siya. Nagpaalam sa namatay. Yate ka, Abo. Buong ka talaga, Abo. Ano? Uy, hindi ko kayo pinalayas kagabi. Kasi nga, alas 11 na, diba? Sabihin mo siya, host. Bukas na ka mo mag... Yate, ba kayo ba? Ano? 10:04. May OT? Ninja na naman ni Unggoy. Ninja na naman ni Unggoy ako si host. Ano daw? Nandiyan. At aray ko. Hindi ka na dito nga ako. Yatay. Hoy, Abo, bakit late ka? Kanina pa kami, Abo. 2 hours na, o 2.5 na. Hingal na kaya ako. Ang dami na namin pinag-usapan. Gemstone. Sulit. Thanks for coming. Ayan, anuhan ko nga to si ano. Nakadikit na siguro ako sa kanya. Guys, tapos na kayo. Guys, tapos na kayo kay ano, kay Unggoy. I-ano naman natin to, oh. Si ano naman. Para ano, para lahat ko mapin. Para lahat ko kayo mapin. Tapos ang sunod si Nigrang. Nasaan na ba si Nigrang? Nigrang, drop your link please. Kay mas madami yung lato-lato. Host, ano daw? Lato-lato dito, host. Oo nga eh. Puro nga kay lalaki ba? Ay, lalo na pa nag-sexy na ang suot ko niyan. Ay, lalo na siguro si kagatong asan na si Kuya Ted. Nagran, mega love shout out. Thanks for coming. Andyan lang yan sa tabi-tabi si Kuya Ted. Nagrang mega love shout out. Si Kang Atong. Ayan, bumababa na yung bisita ko. O, bumababa na siya. O. 93. Hal-hal talaga ako, Abo. Nawala na din si Mbik. Mbik, andyan ka pa ba, Mbik? Pinagpawisan ako. Sumakit ang ano ko, kakatawa ba? Nandiyan pa pala, dito pa ako. Pagod ako, napagod ako Mbik. Kanina pa kasi ako tawa ng tawa ba? Si Betty. Nangangalap ng ebidensya. Nangangalap ng ebidensya si Kuya Ted. Dito pa ako, nagtatamsak. Tamsak, parang hindi kaya pwedeng mangisda niyan, Mbik? Tamsak lang. Yata. Parang hindi ka pa pwedeng 2 oras ka na, puro Oo nga, Mbik eh. Pagod na kaya 2 oras ka lahati.
Imbik, alam mo, Imbik, pag dito sa live ko, puro puro ganyan. Mapapagod ka sa ano ba, sasakit ang panga mo ba? Mahal kong Imbik, salamat, binalikan mo ko. Ang alam ko niyan, Imbik, hindi ka Imbik pwedeng mangisda. Hayaan mo yata sila, parang ganun. 'Di ba Kuya Ted? 'Di ba Kuya Ted? No. Puro ganyan na. Les mo, ayoko na bumalik dito. Ano gusto mo? Kaya nagdidikita naman sila. Kaya teka. Nagrang, hello from Sisi Betty. Pag ganyan talagang paggabi na, tumaas na naman yung aking ano. Pag ganyan paggabi na, puro mga ibang lahi, madami. Imbik. Imbik, mahal ko, pansinin mo ako, malaki lato-lato ko kaysa sa'yo, giatay. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Pagod talaga, guys, si ano. Pero thank you talaga. Nababanat ang aking nababanat ang aking kagandahan pagka kayo kasama ko. O, 'di ba? 'Di ba, Wings? 'Di ba, Abo? Saan kayo nanggaling? Magkasama pa kayong dalawa. Sabay kayong nawala kanina, ngayon sabay din kayong bumalik. Saan kayo nagmarites? Nagmarites na naman kayong dalawa, no? Host, gusto mo malaking lato-lato, giatay. Hindi ako naghahanap niyan. Hindi na ako unggoy naghahanap ng ganyan. Enjoy na ako sa ganito tayo ba, yung yung ganyan yung ganyan sa gabi, nag-ano tayo, nag-LS. Nababanat din ang babapi. Kasama nababanat kaya Abo, di ba? Sabi ko nga, Abo, gusto ko yung ganyan ba, Abo, kasi di ba, umaano na ako ba? Nakita mo naman ako in person, di ba? Gusto ko siyang ganyan. Ano kaya yung pampabanat, Abo? Ako na lang, host. Ano ba? Halika, Imbik, hawakan ko. Bro, Abo. Sino ba to si Unggoy? Ayan, oh. Ganyan, oh. Napagod na yung si Kang Atong sa kasi si Betty. Napagod na si Kuya Ted. Pero Kuya Ted, ingat Kuya Ted sa drive. Ingat po sa drive. Ano daw? Kain tayo, ano daw? Anong kakainin? Pink, pabanat mo kay Rambo para banat na banat. Ano kainin mo? Imbek. Tinan mo si Jenston, oh, nakasabit na siya pero bumababa pa siya ng link. Kabsa, wow, favorite mo kabsa? Sige, kain lang, kain. Nasa work ka pa ba o sa bahay na? Anong oras na? O, 10 o'clock na. Kulang lang yan sa host. Di ba pag tumatanda na tayo, pero ang mga pero sila dito, yung mga ganyan nila, banat na banat ba? Parang dito ba, ganyan, oh, dito. Paano kaya pag nagpaano, di ba? Matanda na kasi. Di ba? Yung dito lang ba yung ganyan. Pingkay. Bahay na. So, ibig sabihin, Imbek, kanina ka pa dyan kasi alam mong tawa ko ng tawang 2 oras na ako kakatawa. So, ibig sabihin, pag start ko palang andyan ka na. Thank you, other, ano ba yon? Hindi ko man basa, may nakaano pa.
Alam mo, sikreto, Ping. Welcome, welcome. Dearstone, welcome. Ayan, ano daw, alam mo na sikreto, Ping. Ipahid mo. Giatay ka ka. Tayo talaga ng camel. Giatay na yan. Try mo muna, abo. Tapos, susunod ako, diba? Thank you, Imbek. Imbek, nagla-live ka ba? Imbek, nagla-live ka? Bukas Imbek, baka mag-ano ko, StreamYard. Mag-StreamYard ako bukas. Kasi si Sis Rojin, gusto niya rin mag-StreamYard ba? Kaya baka bukas itry ko. Kasi pag umuwi yung amo kong babae, hindi ako makakaakyat ng maaga. Madalang din ako mag-live. Nakaano lang ako ngayon kasi wala akong luto ngayon. Nakaakyat ako ng maaga, game. Sige, Imbek. Bukas. Kasi si Sis Rojen, gusto din mag ngayon nga, nag-ano siya, mag-StreamYard ako eh. Kaso nga lang, may bisita daw siya, kaya bukas na lang. Kaya tomorrow. Madalang din ako mag-ano kasi minsan ano akong mag-akyat. Gabi kasi may pinapatulog ko pa yung aming alagang bata. Palibhasa ngayon, nasa bakasyon sila. 4 days lang naman sila. Ngayon lang ako nakaakyat ng maaga, kaya live. Bro, Imbik, kumain ka pala. Kanina pa nga siya nag-aya-abo. Hindi, ang lakas pa ng tugtog. You have a Facebook? Oy, meron daw kayong Facebook. Gusto niyo Facebook? Ayan, si Jameson nangihingi ba? Jamming. Ayan, naiihi na talaga ako ba? $8 million in the house. 9 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Bukas. Oo, sige. Bukas tayo. Sana nga wala akong luto. Ano? Para maaga-aga akong makaano. Si Kai Wins kasi sabi ko mag-ano siya ngayon mag-live. Ayaw niya mag-live kasi ayaw niyang maanohan resbakan. Natatakot baka raw resbakan ko siya kaya hindi siya nag-live. Huwag kang umihi diyan. Naihi talaga ako. Promise. Kanina pa kaya hindi na ako kaya natatawa ako, pinipigil ko na yung tawa ko ba. Akin yun asking yung host. No hub, just to no hub Facebook. Only YouTube. Ayan. Ingay, ang lakas man. Huwag kang humidyan, higaan mo. Galit na naman siya, bro. Hindi ako mag-e-end pa. Hindi pa ako mag-e-end. 1 hour pa. Wait lang. Wait lang. I-mute ko lang kayo saglit. Wait lang, ha? Wait lang. Para hindi nyo kumadi.
Akala ko nawala. Atay, napindot ko. Yung mute kasi pinipindot ko ba? Umihi ako, naihi talaga. Hindi ko na talaga kaya. Ayan, pwede na akong tumawa na nailabas ko na eh. Ano daw? Bro, ingay naman nito. Huwag ka na tumae. Hindi man ako tumae. Umihi. Umihi lang ako. Nagagalit na si Rambo. Layas na natin babalik niyan. Wala na tayo. Buwang ka talaga, Abo. Umihi lang ako tapos na ako umihi. Ayan. Tapos na ako umihi, Abo. Umihi lang ako kasi ano ba, yung hindi ako makatawa. Kasi nga kanina pa ako tawa ng tawa ba, promise. Ang hirap sis Betty, no? Yung bang tawa ka ng tawa tapos naiihi ka, lalabas eh. Lalo na pag may edad na, hindi mo na mapigil ba? Alam mo naman tayo, may edad na, kaya wala na masyadong pamigil, o, diba? Oy, sis Betty, parang hindi ka man nagbaba ng ano yung dunudukot. Sis Johnny, may upcoming ka ba? Sis Johnny, may upcoming ka ba? Tingnan ko nga. Hindi ka man nagbaba ng ano. Go to channel. May upcoming ba si Sis Johnny? Wait. Wala ka palang upcoming. Wala kang upcoming. Wait. 3 weeks. Dito tayo kay Sis Johnny. Ayan na, Sis Johnny, nandito ko sa'yo ba? Nagbabike. Ano to, parang maulan man. Parang maulan. Ang sarap magbike, 'di ba? Ang sarap ng pakiramdam pag nakaihi ka kasi pigil na ba ako ba? Ano daw? Dino. Yatay. Ayan. Palitan natin 'yan. Ayan guys, paano naman guys? Patingin naman guys ka ano pasilip naman kay Sis Johnny, ayan short lang, ayan short. Hindi ko na nababasa. Ano na yung mga pinagsasabi niyo? Baka nagpalit siya ng pasador. Walang pasador. Dinukot wala ping. Ano dudukutin ko? Kaya ate talaga kayo pa. Kagabi pa yan si kay Wings. Pag maghawak ako dyan, kala niya may dinudukot ako. Wala man akong dinudukot. Ano dudukutin ko? Huwag mo nang tignan ping. Baka nagpalit. Guys, please, sa nakapin guys, kasi Sis Johnny. Ano kabsa? Manok yun si Johnny. Kinabig pa sa Pero nung araw, alam nyo, mas masarap ang pasador gamitin kaysa ano. Kasi pag doon sa ano, sis Johnny, naranasan mo ba yon? Mas masarap gamitin yon kaysa sa yung napkin. Kasi, ewan ko lang, kasi pil ko dati nung araw. Pag naggamit ako ng pasador, ang dami. Pero pagka yung napkin, napipigil siya, kunti lang. O ganyan ang usapan natin, pasador. Hindi masasabit si Kuya Ted doon. Ligtas tayo doon. Ang ingay man.
Guys, please, please, sa nakapin, pin. Embek, Embek. Thank you, Embek. ngayon ko lang nabasa. Ngayon ko lang nabasa kay ano. Ngayon ko lang nabasa kay Embek na ang bilis ko daw umihi. Hindi pa daw siya nakasubo. Tapos na akong umihi. Ano kasi Embek? Bahala kayo ha. Pero ako, wala. Kasi dito sa kwarto ko, wala siyang CR. Kaya nandito lang ihian ko. O, diba? Dan nakapin. Salamat kay Wings. At salamat si Betty sa pa-ads. Ping, maghilot muna ako. Ano hihilutin mo? Ano hihilutin mo, Abo? Sana all may hinihilot. Guys, please guys, sa nakapin guys, salamat. Salamat sa inyo guys. Ano na tayo guys? 3 hours na pala tayo guys. So, pwede na yan. Ano ihilutin mo, Abo? Abo, ano ihilutin mo? Senior na talaga host. Hindi. Kasi ako totoo lang. Alam nyo naman ako, hindi ako yung ano, kasi ang ano talaga namin kwarto doon sa kapatid ko. So, lumipat lang ako dito kasi gusto ko hindi kasi ako dati masyadong sanay sa aircon. Tapos, dito sa kwarto ko, wala siyang, tawag yan, CR. Renola lang ako meron dito. Kasi, kaysa naman sa lalakad pa ako, pupunta ko dun sa kwarto ng kapatid ko, may isa pang kwartong may lakarin pa ganon, tapos tulog na siya. Hindi mo naman pwedeng labas-pasok ka doon na istorbohin mo siya, magigising siya pa nagbukas ka ng pinto, 'di ba? Kaya meron talaga ako ditong, ayan lang ihian ko, meron akong Erenola. Oy, kay Wings, kahit sa Pilipinas, nagdadala din ako ng Erenola. Kasi, ako ba, yung pag natutulog ako, gusto ko, ayoko yung bababa pa ako, kasi yung bahay ko kasi may taas ba. Ayoko yung bababa pa ako, tapos CR ako, malaglag pa ako sa hagdan. Talaga may Erenola ako, kahit hindi pa ako matanda. Ano daw idadala sa akin ni Kimbik? Ni Embik? Wait lang, hindi ko pa mabasa, Embik. Wait lang. May ano pa eh. Kaya kayo ba? Kay Wings. Kala ko bote. Bakit? Ano yon? Ang bote ng Coke, sa ano lang yon? Sa mga lalaki lang yon. Paano mo isushoot doon yun? Paano mo isushoot doon yon? Imbek, giatay ka. Pag uwi mo, host, magdala ka ng Erenola sa airplane. Bakit? Grabe siya. Alam mo, Wings, pag nagbabiyahe ako, Wings, hindi ako nakakatulog sa hindi ako nakakatulog sa biyahe. Hindi ako nakakatulog. Ano lang ako, ganun. Pikit-pikit lang ako ng konti, tapos hindi ako makatulog. Ano talaga ako, yung bang, ewan ko ba, gusto ko kasi pag kayo natulog ako, yung Erenola katabi ko lang. Hindi ako yung naglalakad pa. Guys, tapos na ba kayo guys sa nakapin, guys? Please. Kisses Johnny, nagpaliwanag pa talaga ako. Tulog manok ba house? Oo, hindi ako natutulog. Ewan ko. Kahit halimbawa, 'di ba, Manila to Bicol, uwi ako ng Bicol. Pag umuwi ako ng biyahe ako niyan, hindi din ako, ay, lubat na pala cellphone ko, oh. Ano na pala? Giatay. Ay ko. Ilang percent na lang? Ilan yun to? 2% na lang, giatay.
Lubat na pala. Hindi ko napansin. Kaya pala kanina nagganyan-ganyan. Wait lang. I-ano ko. Saksak ko. Tama ba yung... Hindi ko napansin. Lubat na pala. Sige, host, bago mawala. Ayun, hindi ko nga nakita. Kaya pala nagganyan-ganyan. Tapos sabihin niyo pinatay ko. Hindi ko napansin, lubat na pala. Nag-ano lang doon na, kunting-kunti na lang yung pula. Oo, tulog manok ako. Hindi ako tutulog-tulog sa biyahe. Kahit sa eroplano, ganun din. Ewan ko. Hindi ako talaga makatulog. Di atay na cellphone niya. Nakalimutan ko. Nawala na yung maiingay. Ano kaya hinilot kaya ni Abo? Nawala talaga si Abo. Naghilot daw siya. Sana all may hinihilot. Si Betty, salamat. Ayan, naka 3 hours na tayo, guys. Ano na lang tayo? 10 minutes. Ayan, okay na. 10 minutes, 3 hours. Naka 3 hours ako. Salamat sa inyo, guys. Napagod talaga ko. Nawalan na ako ng lakas yung kakatawa kasi umpisa pa lang ba. Lalo pag yan si Rambutan makatulog yan, host. Ano daw? Ano daw? Hindi ko pa mabasa Wings. Hinihingal ako. Hinihingal ako ba sa pagod? The way. Pasko na naman. Restaurant. Big host nood. Salamat sis Johnny. Pa-end na rin ako sis Johnny. Anahin ko lang sis Johnny ng 3 hours. Ayan. Lalo pag yan si Rambutan, di ka makatulog. Sampay muna ako, host, ha? Sige, sis Betty. Salamat, sis Betty. 6 million in the house. Kuya Ted, salamat. Salamat sa inyo lahat, guys. Ano na lang tayo, guys? 9 minutes. Ayan. Okay na yan. 3 hours na ako. MB, thank you. Saglit lang. Iwanan muna kita. Salamat, sis Betty. Pa-end na din ako, sis Betty. Sisikang Atong, salamat. Mbik, thank you. Bakit natawa ka, Mbik? Nakatatlong oras na ako, Mbik ko. Ano na siya? 10:30 na. Sana bukas wala akong luto. Ano, para maaga tayong... Mbik, anong oras uwi mo ng galing work? Maaga ang uwi mo? Mbik si yan si mga nandito yan sa sa Riyadh. Si Sikang Atong, si Abo Yosef, si Kai Wings. 5. Maaga pala uwi mo, no? Sana maaga yung ko, sana wala akong luto bukas. Sana lang. Kasi madalas marami akong luto. Ngayon lang ako swinerte sa amo kong lalaki. Kaya sana bukas. Kanina kasi umalis siya. Tapos dumating siya ng mga 6, sabi niya sa akin, Jamila, umakyat ka na, okay na. O, nakaakyat ako. Kain tayo. Hindi ka pa rin tapos kumain. 7 million in the house. Hindi ka pa rin tapos kumain. Kain tayo. Ano na naman kinakain mo? Ano yun, kabsa mo? Ikaw ang nagluluto o bili mo lang? Mbik. Sa Riyadh. Kain tayo. Nandito yan sa mga Riyadh. Kaya kami ba pare-parehas ng oras. Kaya yung mga yan, magkakasama yan. Magkakasama sa yung pare-pareho ang oras ba. Sama-sama sa kalukuhan.
Huwag kang mag-ano kasi yung pumupunta dito babalik ka din kasi yung mga pumupunta dito nagdidikitan lang. Kaso nga lang 'pag ganyan may time talaga kami nagkakasarapan kami ng ganyan, kami nila Kuya Ted. Kain tayo. Oh, buy ka lagi, oh. Hindi ka nagluluto? Hoy, mabait ako host. Bakit? Wala man akong sinabing ano ka. Yate ka talaga. Ay sabi ko kay Wings nandito tayo sa Riyadh. Sabi ko kay ano, kay Embek. Kasi si Embek nasa Damam ka, Embek ano? Damam. Ibig sabihin pare-parehas tayo ng oras. Ano ba 'yon, Embek? Ano ka ba yung Damam ano? O Damam nga siya. So ibig sabihin pare-parehas tayo ng oras kaya nakapag-live ka na ba, Imbek? Nagla-live ka na rin ba? Si Sikang Atong, dito din yan, Imbek. Nandito si Sikang Atong sa exit. Dito lang din, sa exit namin. Nasa kabilang kanto lang siya. Tapos, si Kai Wings, nasa ano siya, Bata. Tapos kanina yung dumikit yata sa'yo si Idol Sipal. Dito din yan, exit 8. Riyadh din siya. Kaya marami din magdidikit-dikit sa'yo dyan. Napunta ka talaga kanina na ano ba yung puro kami tawanan. Ganyan talaga kami ba yung bang hindi mo maiwasan sa amin yung tawanan kami ba, masaya lang. Pero mga nagdidikitan naman pagka yung talagang mga bago na hindi pa namin kadikitan, inaano talaga nila yan. Dito sa Riyadh. 8 million in the house. Ayan, tingnan mo, madami pa, o, diba? Si Kuya Ted, nagmamaniho yun. Kuya Ted, ingat Kuya Ted sa pagmaniho, Kuya Ted. Salamat lagi sa support. Na game ka lagi sa aming mga kalukuhan, 'di ba? Ayan si Kuya Ted, game na game 'yan sa mga kaanuhan namin. Kahit na mga ganito kami, game 'yan. Mabait na founder. Dati sa Riyadh, exit 8 ako. Sa Riyadh ka din, exit 8. Exit na ako, host. Tutulog na ang lolo mo. Sige, sige, kay Wing. Salamat. Ayan, pa-end na ako, pa-end na ako, guys. Ayan. 2 minutes na lang, guys. End na tayo. Naka 3 hours na din ako. Salamat sa inyo lahat. Kay Wings, hindi ka na talaga hindi ka na hindi ka yan bang nag-live. Dapat nag-live ka na lang. Yan si kapatid, Bicolana. Mega love shout out. Salamat sa pagpunta. Kapatid, padikit kay kay Imbik ba? Imbik! Ay, sa ano mo na lang sa suklian, Imbik, kasi kinakargahan ka pala, no? Kapatid ko yan, Imbik, si Bicolana Official Vlog. Andito din yan, kasama ko. Nasa kabilang kwarto lang yan. Kuya Ted, ingat. MTY, ayan. Kuya Ted, ingat sa pagbiyahe. Kay Wings, Gandang B. From Sikang Atong, dikit na kami. Dikit na kayo. Kapatid ko yan, Imbik. Si Bicolana. Sikang Atong. Pa-end na ako, guys. Ayan, nakaano na tayo, 3 hours. Nakaano din ako ba? Nahaba din yung oras ko, no? Atin na kita. Bakit? Bakit, Imbek? Hindi ko pa nababasa kasi may heart yung dulo. Hindi ko mabasa yung Hindi ko mabasa yung may PM pala si Manny Kubi. Ano ba yung PM ni Manny Kubi? Atin na kita, haha. Bakit? Ate talaga, ay oo nga, matanda ako sa'yo, Imbik. Ano ka, 'di ba? Betty, Mrs. Johnny. Ano ako sa'yo ng 1 year. Head ako sa'yo ng 1 year. Kasi 1978 eh. 77 ako, Imbik.
Matanda ko sa'yo. Naka-live si Sir Kubi. Kaya siguro siya nag-PM. Sige, pupuntahan ko siya pagka ano ko. Bakit hindi siya nag-ano? Bakit hindi nag-aano yung aking cellphone? Hindi siya nagpupula na siya, hindi siya nagcha-charge. Hipag, cheers, sana all. Kuya Ted, shout out. Ayan. Parang Bicolana. Oo ba, di ate natawag mo ngayon sa akin, Embek. Ha? Ate natawag mo sa akin. Hipag na daw ako per ni ano, hipag ko, bayaw ko na daw si Embek. One minute. Ayan, okay na, okay na. Opo, tapos na, Salamat sa inyo, guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Sis Johnny, Abo, Embik, Bicolana, Sikang Atong, Kuya Ted. Thank you, Kuya Ted, sa support. Kay Wing, sino pa ba? Sino pa ba yung mga pumunta? Hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you sa inyo, guys. Salamat sa support. Sikang Atong, ayan. End na po si host. Naka 3 hours na. Opo, tapos na. Bye-bye. Love you all. Bye. God bless you. Bye-bye. Pagod ako, guys. Sana ba ako? Si Sis Johnny, salamat. Si Kang Atong, salamat.